ganyan. May ligaya at kalungkutan, tunay at kababalaghan. May katandaan at kabataan. Kung atin lang pagmasdan, ligaya'y nasa kabataan. Huwag niyong pansinin, lahat tayo ay tatandaan. Dapat niyong tandaan na meron pang mga paraan ng ating makamtan ang tunay na kaligayahan. Ang lahat ay may kahulugan. Kung kalungkutan may kasiyahan, habang may patunguhan. Bawat problema'y may kalutasan. Dapat niyong tandaan na meron pang mga paraan ang ating makamtan ang tunay na kaligayahan. Masyadong ipagkaloob kung ang araw niyo'y lumipas na. Magpahayag ka ng pag-asa ngayon.